Hi guys! Welcome to LD's Kitchen where good foods are made at home. On this video, I'm going to share our old and new refrigerator, and in our new refrigerator, included po dito ang full features and details nito. So watch this video until the end. Anyway, this is my first voiceover, so I'm not that good pa or professional po sa gawain ito. So bago po ang lahat, intro muna tayo. Alright, I'm back. So this is our first 6 cubic feet, 32-year-old and counting Kelvinator refrigerator. Yes, 32-year-old and counting po kasi hindi pa po namin ito i-dispose. Ita-transfer lamang po namin ito sa kabila naming bahay kung saan pwede pa din po siyang magamit o gamitin kasi gumagana pa rin naman po ito ng maayos. Nag-decide lamang po kaming palitan to bukod sa luma na siya is nag-struggle po talaga kami kung paano po pagkakasyahin yung aming mga leftovers sa mga roommates namin bago po yung occasion o mismong araw ng okasyon kasi maliit lamang po talaga ito. So anyway, Kelvinator Refrigerator, 2 thumbs up. Sana magtagal din ang aming bagong refrigerator. Alright, move forward po tayo. So ito pong plier na to binigay po sa akin ni salesman. Ang proper refrigerator handling. Kung paano yung tamang pagbukas or pag-unbox ng ating refrigerator. So 7 steps po ito. Ito po yung dapat nating sundin para maiwasan natin yung sudden defects or damages sa ating ref o bagong refrigerator. So let's start with number 1. Delivery of the refrigerator. Alright, ayan, dumating na po ang aming refrigerator. Nabili po namin to noong June 21, 2021 at na-deliver din po agad-agad kinabukasan noong June 22, 2021, 11 AM. Nabili po namin ito sa Abenson, first level, Ayala Mall Serene, Tagaytay Silang Junction, Tagaytay City. So, since pa-lift up po yung pagtanggal ng kahon, they decided to open it or unbox it dito po sa aming mini front yard since dito po yung open area. At in-advise din po ng delivery man na wag daw pong sisirain yung kahon in case na magkaroon man po o may problema man po ang ating refrigerator ay maaari po namin itong ibalik kasama ng kahon. Alright, so natanggal na nila yung kahon, ready na po siyang ipasok sa aming bahay at bago po yan, i-check po muna nila yung compressor kung may problema ito. So step number 2 na po tayo, wait 3 to 4 hours before plugging. Alright, so nandito na po sa loob ng bahay namin itong refrigerator at napirmahan na rin po namin ang warranty nito. Anyway, hindi pa po ito yung kanyang respective place kasi naka-plug pa po ang luma naming ref dun sa dapat niyang kalagyan. Since mahaba pa po ang ating oras, meron pa po tayong 3 to 4 hours na magagamit po natin upang i-check ang buong refrigerator. So bago po natin siya ilipat sa dapat niyang kalagyan o i-plug, maaari pa po natin linisan ang buong compartments at drawers nito. So yun po yung kanyang front and sides, ngayon naman po ito ang kanyang back part. And as you can see po sa may lower part po nitong ating ref, kung nasaan po ang kanyang pan water evap at ang kanyang compressor ay open. So prone po ito sa pagpasok ng mga rats and insects such as cockroaches. So para po ma-avoid yon, we cover it with a screen to prevent those rats and insects from coming in. Kasi hindi na po part ng ating warranty pag may mga ganong damages. Okay, so nandito na po siya sa kanyang respective place. Since mahaba pa po yung aming oras, time na po para tanggalin yung mga tape at linisan isa-isa yung mga cases nito. Kasi syempre, di ba pagkain po yung ilalagay natin, dapat siguraduhin nating malinis ang bawat compartment. So habang tinatanggal ko na po yung mga tape at lilinisan itong refrigerator, i-discuss ko na rin po sa inyo ang mga features ng ating refrigerator. At unahin po natin sa inverter. So ano ba ang inverter? The inverter compressor optimizes cooling performance up to 40% less energy consumption. So bakit siya nakaka-less ng energy consumption? Kasi once ang ating refrigerator ay na-plug na, the motor runs at full speed, but turns off once the room temperature drops to the desired level or will run at low speed just enough to maintain the required temperature in the fridge at all times depending on the outside temperature and load in the refrigerator. Compare po natin sa non-inverter na it just starts and stops. Wala po siyang adjustment. So, mas nakakatipid po tayo ng konsumo ng kuryente pag may inverter. Next po natin ay ang Econabi. So, ano yung Econabi? Econabi saves energy by using 4 sensors. Ano-ano yon? Yun yung light sensor, door sensor, room temperature sensor, and internal temperature sensor.
Those sensors are able to monitor human location, movements, and absence, sunlight intensity, and your daily refrigerator uses, and it automatically adjusts cooling power to save energy efficiently with uninterrupted comfort and convenience. So, na-adapts nito ang energy usage around your lifestyle na nagle-lessen ng energy consumption up to 10%. So, meron na tayong 40% kanina at another 10%, so total of 50% less energy consumption tayo. So, next po natin ay ang AG Clean. So, ano po ito? It provides clean storage, it deactivates 99.9% of bacteria, and suppresses odors. So, ito po yung nagme-maintain ng clean air or as much as possible odorless air sa ating pong refrigerator. And ang last po natin ay ang Prime Fresh Plus Freezing. Ano po ito? Prime Fresh is the drawer in the refrigerator which maintains a temperature at -3 degrees Celsius or near freezing. It keeps the meat and fish fresh longer without defrosting, which will make them firm and easier to cut and put it on the pan straight from the fridge. So, hindi mo na kailangan pa mag-waste ng at least 30 minutes trying to gently defrost the raw meat, sausages, or marinated meats natin. But make sure na maluluto o makukonsume na natin ang mga products na ilalagay po natin sa ating Prime Fresh within a week para ma-avoid natin ang spoilages. Alright, so yun po yung 4 na features ng ating pong refrigerator. Kung may mga tanong man po kayo, just comment down below. So, nandito po sa isang drawer ng ating refrigerator nakalagay ang product warranty conditions at ang ating manual or operating instructions. So, 12-year warranty compressor po ang ating ref. Included na po dyan ang 1-year warranty on its parts. By the way guys, if you are new here or this is the first video that you are watching from my YouTube channel, I usually make cooking and unboxing content. So if you don't want to miss any of my next uploads, just click the subscribe button and hit the notification bell icon. At kung nagustuhan niyo naman po ang video na ito or you found it something helpful, don't forget to click the like button below and please feel free to share this to your friends. Okay, so right after ko pong matanggal ang mga tape, isa-isa ko na pong nilinisan ng mga drawers or trays ng atin pong refrigerator. And anyway, hindi ko na rin po binidyohan pa o ipinakita pa sa inyo kung paano ko po isa-isang tinanggal yung mga trays and drawers. Ang mahalaga po ay nalinisan ko na siya. At meron naman din po sa manual nito ng ating refrigerator kung ano po yung proper na paglilinis ng ating refrigerator. So ito pong ating Panasonic Refrigerator is 14.8 cubic feet. No frost rep po siya and year 2021 model, so bago lang po siya or latest. And ang color po ng kanyang door is glossy silver steel, which is ideal po sa mga medyo hindi ganado sa pagpupunas kasi hindi po masyadong halata yung bakat ng kamay o hindi po siya masyadong madumihin. And yung color naman po ng kanyang body is gray, which is nag-complement naman dun sa design ng kanyang door. So, ayan, as you can see, ang loob naman pong parte ng ating refrigerator is pure white. So, malinis po siyang tignan o maaliwalas tignan. And then, yan po yung kabuong itsura niya kapag wala po ang mga drawers and trays ng ating pong rep. So, ready na po para ibalik at makaproceed na tayo into next slide. So, sa parts identification naman po tayo, i-discuss ko po sa inyo to isa-isa at unahin po natin sa back part. So, sa back part po, nandito po ang kanyang pan, water evap at ang compressor. So, sa loob na po tayo, sa door side po, meron po tayong 2 egg shelves. So, lahat po ng ating shelves and drawers are made of acrylic at removable po lahat sila. At sa door side po, andito rin po ang ating bottle shelf. So, move forward na po tayo sa 10.8 cubic feet refrigerator compartment. Meron po itong height adjustable glass trays na ang capacity po is up to 150 kilos. So, baba naman po tayo ng konti. Andito naman po ang ating vegetable case which is part pa rin po ng ating refrigerator compartment. So, dyan po natin pwedeng ilagay o imbak ang ating mga nabibiling gulay at mga prutas. Move forward po tayo. Sa part pa rin po ng ating ref compartment ay ang prime fresh case na pinag-uusapan natin kanina kung saan pwede po natin i-imbak ang ating mga marinated products or mga sausages na maaari nating magamit sa loob ng 1 linggo. So let's go down into our 3.9 cubic feet freezer compartment. So meron po siyang 4 acrylic freezer cases included the ice box. So, very organized po siyang tignan. Anyway, ito po yung kanyang quick ice making. Ayan po ang ice twister and yung ice box niya.
So, ito rin po talaga yung reason kung bakit binili namin tong ref na to. Kasi organized po yung kanyang freezer unlike po sa ibang mga refrigerator. So, ito po yung kanyang ice twister. Ayan, igaganyan nyo lang po siya once na nabuo na yung yelo at mahuhulog siya dito sa kanyang ice box. So, ito po yung kabuang itsura po ng ating ice maker o ice molder. It can create po up to 28 pieces of ice cubes. So, ito po yung una niyang case or drawer. At ito naman po yung pangalawa na mas malaki na po. At ang pinakamalaking part po ay ang pangatlo niyang drawer or case. Yan talagang magandang parte ng ref na to. Gustong-gusto namin yung freezer niya. So, ayan po yung kabuuan pong parts ng ating refrigerator o loob ng ating refrigerator. And anyway, bago po malimutan, ito po ang kanyang egg tray, which is ang kasya lang po is 10 pieces ng egg. So, hindi po ideal sa amin kasi mahilig po kami mag-imbak ng mga itlog para po sa breakfast tsaka sa pagbe-bake. Alright, na-discuss ko na po sa inyo lahat ng features at mga important details, pati na rin po ang parts ng aming pong refrigerator. So, move forward na po tayo. And anyway, ito po ang labas na parte po ng ating ref. Nandito rin po ang kanyang electrostatic touch control panel. So, hindi na po tayo mag-waste ng energy sa pagbubukas ng ating ref para lang makontrol o ma-adjust ang ating pong temperature. So, step number 3 na po tayo. After 3 to 4 hours, plug refrigerator with no load and set the thermostat to maximum. So, check po natin sa manual kung paano siya i-operate para maiwasan natin yung sudden damage kasi hindi rin po yan part ng ating pong warranty. So, temperature control po tayo, page 8, 9, 10. So, sa first box po tayo kasi yun po ang ating model ng refrigerator. So, ang sabi po kanina, isa-set po daw natin ito dapat sa maximum. So, ito po ang ating max. At sa maximum po yan, meron po siyang 3 setups. Ito po ay ang fridge, prime fresh, and freezer. So, since pare-parehas lang naman po sila ng temperature, ang saselect ko na lang po ay ang freezer. Alright, so alam na po natin kung paano ang setup nito. Ready na po siya para i-plug. So, ito po ang kanyang power plug. Type 7A po siya. Up to 250 voltage po ang kaya nito. Ang voltage po ng ating refrigerator is 230 volts at ang kanya naman pong power consumption is 110 watts. So, okay, nakaplug na po ang ating refrigerator. Ready na po siya para i-set up. So, ngayon po, pagka-plug ko po ng ref, nakaset po siya ng minimum ng fridge. So, isa-set po natin siya into maximum ng freezer. Alright, so nakaset na po ng maximum. Move forward na po tayo into next step. So, step 4 na po tayo. Wait for 2 hours. So, step 5 na po tayo. Put the load inside the refrigerator, still with maximum temperature. Okay guys, so nailagay ko na po yung load ng aming refrigerator at hindi ko na po ipinakita pa sa inyo kung paano ko po siya isa-isang inilagay. So as you observed, konti lamang po yung laman ng aming ref since maliit na refrigerator lamang po ang pinanggalingan niya. Sobrang laki po ng difference. And hindi pa po market day dito po sa aming lugar, so hindi pa po kami nakapamili ng pandagdag po dito po sa aming refrigerator. At konti lang naman kasi kaming magko-consume. So ayan, still in maximum temperature po. And anyway guys, I know it's year 2021 na, but still we do this old tradition or hacks na maglagay po ng charcoal or uling sa loob ng aming refrigerator. Although this ref has AJ clean filter, pero as per request ng aking mama at hindi naman ito nakasagabal sa loob ng refrigerator, why not, diba? Kung nakasagabal man siya, di isa ka na lang tanggalin kasi nakakatulong pa rin naman to para maglinis ng air sa loob ng ating ref. So alright, we can move na into next step. Step number 6 na po tayo. Wait for 2 more hours. So, last step na po tayo. Step 7. Set the thermostat to the desired temperature depending on the load. So, sa page 14 po ng ating manual, meron po ditong usage tips. So, maaari po natin itong pagbasehan kung paano po natin isa-set up depende po sa dami ng laman ng ating refrigerator.
So, unahin po natin sa fridge room. So, approximately 1 to 7 degrees Celsius po ang setup niya. Processed food and drinks po ang pwede natin i-imbak dito or laman ito kapag gantong setup. So, for regular storage of food and drinks or temporary storage of those to be served soon. So, usually yung mga fresh milk natin, eggs, dairy products, or mga condiments na usually pong inilalagay sa refrigerator. And of course, ang ating mga sodas. So, sa vegetable case po tayo, approximately 3 to 8 degrees Celsius. Fruits and vegetables, a rather high humidity keeps fruits and vegetable fresh and juicy. So, ayan, kung puro gulay or prutas man ang laman ng ating ref compartment, maaari pong itong setup na to ang isaset natin. Next po natin ay ang prime fresh room. Approximately -5 to -1 degrees Celsius. Fresh foods for storage of meat, fish, processed foods such as ham, sausages for 1 week with soft freezing. So, ang last po natin ay ang freezer room, approximately -23 to -17 degrees Celsius. So, this setup po is for dried or frozen foods, for storage of foods for an extended period. So, usually po yung mga raw meats natin, hindi po tayo sure kung kailan natin ito makoconsume o maluluto kaagad. And lastly po, they have a recommendation na gumamit po tayo ng hermetically sealed containers para po sa ating mga cut citrus fruits such as orange and lemons, para po ma-prevent natin ang interior nito from being discolored. At ganun din po sa ating mga garlic leaf foods or other strong-smelling vegetables para ma-prevent po natin ang odors ng mga to from spreading. Okay, so let's move forward po. Since may idea na po tayo kung ano po yung maaaring temperature set ng ating pong refrigerator based on its load, and since konti lamang po ang laman ng aming ref, isaset ko po siya sa minimum setup ng fridge room, approximately 2 to 3 degrees Celsius po. Okay, so we're all set. So bago po tayo mag-proceed sa resibo nito, share ko lamang po sa inyo sa mga nakalipas po na araw, ilang refill na po kami sa aming quick ice making. Para syempre pag may bisita, ready na yung yelo kung sakali man, di ba? And ayan, ganyan po kalalaki yung kaya niya pong buuin. At sa isang refill po kaya po ito ulit magbuo ng 28 pieces. Alright, so proceed na po tayo sa resibo nitong refrigerator. So, ang actual price po ng ating pong refrigerator is 39,499 pesos plus 1,000 pesos po na delivery fee for the total amount of 40,499.01 pesos. Included na po dyan yung 12% VAT amount of 4,339.18 pesos. So, bago po tayo matapos, may summary pa po ang kabuang video na ito. Alright guys, yun lamang po ang masashare ko sa inyo tungkol po dito sa aming bagong refrigerator, at kung may mga tanong man po kayo in relation to this, you can comment down below. At kung na-enjoy nyo naman po ang video na ito, please don't forget to click the like button, and if you also found it helpful, please feel free to share this to your friends. And before I finally end this video, let me thank all of you guys for watching this video up until the end. And don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell for you to won't miss any of my next uploads. Thank you so much and God bless you all.